Welcome back mga ka-Cheffy. Panibagong araw at panibagong luto at diskarte ang hatid ko sa inyo. Kaya po kung bago kayo sa channel na ito, subscribe lang po kayo mga ka-Cheffy dahil marami kayong matututunan sa video ito. Ang dish natin for today ay Chicken Hamonado na sigurado namang isa sa magiging paborito mo kapag natikman mo. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa. Ito na ang aking mga sangkap. Yes, chef. At ituturo ko naman sa inyo kung ano ang naging preparasyon ko sa paghiwa ng ating chicken. Yes, chef. I-prepare naman natin ang ating gulay hanggang sa pag-marinate ng ating chicken. Yes, chef. Simulan na natin ang ating pagluluto mga ka-Cheffy. Yes, chef.
Samahan nyo naman ako kung paano ako mag-plating. Yes, chef. Maraming salamat po mga ka-Cheffy sa panonood ng video ito. Sana po ay may natutunan kayo. At kung gusto niyo pa pong makapanood ng ganitong video, i-hit nyo lang po ang notification bell para updated kayo. Pakipollow na rin po ang ating Facebook page account, pati po ang Instagram na ilalike ko po sa link below. Dahil doon po ako nag-upload ng mga short video or feature bago ko i-upload ang video ito. Hanggang sa muli mga ka-Cheffy, please stay safe and pray to God. Peace.